Yun oh. Ang laki nung tala oh. Grabe to. Ang laki nung tala oh. Grabe to, tinan mo, yun, kapal tayo. Yun mga Kaboss Rock TV, magandang umaga. Huwag natin kalimutan, pa-subscribe and share si Tatay Mendo. Salamat. Ayun mga kagamba, tayo muli nagbabalik sa ating YouTube channel. Kung hindi ka pa subscriber, pa-subscribe ng ating YouTube channel at pindutin na rin yung bating-ting niya dyan para updated ka sa lahat ng mga in-upload kong video. Ayan, so may palaban tayo mga kagamba. Itong pinaglaban-laban natin ngayon. So bago yan, mga kagamba natin, mga kagamba, hindi pa ganun ka dami ang supply. So medyo mataas pa rin kuha natin doon sa bukid. Hindi natin alam sa mga susunod na araw, baka buwan, baka bumaba na rin siguro ang presyo nito. Sa mga gustong mag-order dyan, PM lang kayo, may wholesale tayo, parting tayo sa mga susunod na araw. Yan, yung iba dyan na panay ampos nila, may gagamba sila. Yung mayroon akong nakita dyan na medyo nalugi na yata siya, hindi siya binayaran ng mga kumuha sa kanya. Yan ang mahirap dyan mga gagamba, sawa na ako sa ganyan. Tapos pag magbigay sila mababang presyo, walang kinikita. Kung tayo nga hindi tayo makabagsak ng presyo, kasi itinatama natin mga gagamba doon sa presyo yung yung expenses at saka yung kunti ng dumarating, at siyempre mataas din kuha natin sa bukid. Walang kasing iilaw pagka pag hindi ka magtataas yan ng presyo. So maglaban tayo, pero bago tayo maglalaban mga gamba, magsa-shoutout muna tayo. Shout out kay Michael Gio Arsigal, yan. Kay Arlan Urbano ng Taiwan, yan. Nagpapa-shout out lagi. Si Dilby TV, shout out sa iyo. Si Kevin Austria, si Tokwa Channel, yan. Si Beta Keeper, shout out sa inyo. Si Merlin Perez ng Mindoro, na taga-Occidental Mindoro daw sa Occidental ba Oriental. Si Ibok Official, yan. Si Rancy TV, yan. Si Jason Adlawan, yan. Si Gagambal TV, shout out sa iyo. Si Kasakmal TV, yan, shout out sa iyo. Kay Ray Victor Leonsem, yan. Kay Liam Calara, yan, shout out sa iyo. Kay Jason Lagumes, laging nagko-comment sa atin yan, nasa Malaysia pa yan. Si Happy Man Forever, yan, lagi nating iuhulihan para kanya lahat ng latak pagka nagsashout out tayo. Yan, so panoorin natin ito mga kagamba. Dumating na yung kagamba natin, Tagalog. Yun oh, quality. Mga patay na oh. Kailan inilawan yan tayo kagabi lang? Ito yung isang gabi itong may patay. Yung iba kagabi lang. Wala pa itlog kagabi lang. Ito nung isang gabi ito. Ang dami malalaki oh. Wala siyang kuto. Ayan oh. Ito, kita mo, laki nito. Ayan oh, ang ganda oh. Ay, papalit namin yung sa
Pangasinan lahat yan, tay. Hmm. Oh, Inilat mo na sa init. binibidyo ko pare. Ay, minute pala, tay. Hindi, kailangan nasa ano para maliwanag. Init ah. Oh, Kaya ba yan, tay? kailangan. Saglit lang naman yan. Ganda oh. Uy! Ayan, Nakita ah. ko. Ano yan, ha? Yun oh. Diligo ka eh. Isa ka pa, ha? Ah, ayan oh. Naligo kayo, ha? Parang katulad namin, naligo konti, ha? Ayun oh, yun oh. Ganda, oh. Yung naligo Oh. na naman, oh. Ano ba yan? Oh, naglabasan na. Ganda nung isa oh. Naglabasan. May langgam na oh. Lagyan natin ano. Tabi niyo pa yung good. May good size, eh. Katabi niyo. Oh. May nakalamas pa isa dito. Dulo. Sa akin. Ayun. Yung sa dulo. Lagyan natin salamin. Matayo kasi lagyan ng salamin. Malinaw naman yung salamin. Ayan, no? May butterfly pa, oh. Ganda, oh. Ito, nangyari dito, punong-puno ng pagkain. Oh, may mga salagubang pa yan na Ang pasama. ganda nito, oh. Nakapayat lang. Ang dami, oh. Ay, maganda, oh. Oh, malalaki. Quality. Alas 10, ano na, start dapat wala pa iba. Quality. Nandiyan, on the way na yung mga yan. Bakit, 2 grados naman, kaya mabilis ako sa Oo. Ayan na, nagbabasa Ayan, oh. ng mga ganda. Ay, nag-mult ka tatay, oh. Oo, nag-order siya. Ay, di patay. Patay. Ah, naipit. Normal yan, normal. Dahil pagkawin ni tatay Mendo, yun, no? Quality. Hindi siya quality eh. Ang daming ano, napisak. Kami na ipit. Ito, nasa pabalaki, oh. OS. OS Tagalog. Ay, maniwala sa'yo may uwis. Iyon oh. Ang laki nung tala oh. Grabe to. Ang laki nung tala oh. Grabe to, tinan mo, yun, oh, kapal tayo. Ano? Oh, laki nung kakapal oh. Kapal. Oh. Ganda, tala ito. Hindi maganda mahaba rito. Itong tala pag nangitlog yan oh. Ang malaking tali po ng itlog yan. Oo. Sure yan. Nangitlog yan oh. Ako sa banga yan. Ito to, ang kapal nito, panlaro yan. Oh. Oo. Marami. Oh, yan oh. Anong kulay yan? Pulo. Tin 9 yan, tin 3 yan, hindi tinto. Tinto, parang tinto red. Oo, tin 3 yan, tin 3. Ang ganda. Oh. Tin 3. Kuha na kayo, more than some box. Oh. Kamura. Ang malaki. Quality. Saan yan tayo? Pag nasende o ano? Ang kasi na lahat to. Malaki, oh. Ito umilaw, ito yung mga nagre-remit kay Akong. Kaya maliliit. Oo, yan yung tao ni Akong. Kung mag-remit, maliit. Pero yung mga tao ko yun, mga quality. Ito quality. Ano? Ayun, no? Tayo. Yun, no? Size, oh, laki. Yun, no? Jelly ka, dito mo. Yung tagal natin, dito mo. Oh, grabe, oh. Ano? Ayun, no? Oh. Ito rin, tala to, di ba? Ore, dito pa, oh. Oh. Ganda. Hindi lang nakadapa, oh. Kapal nito. Oo. Oh, yan, oh. Yan lang, pwede naman kumuha ng panlaro mo dyan. Oh, yun, oh. Wow. Yan na talaga, no? Sayo sa sariwa. Hindi makita. Saan na ba yun? Sayo sa sariwa tayo. Ano? Ayan. Ayan, laki, oh, dilaw. Good size. Ayan, oh. Aha. Unboxing tayo. Ayun. Ang ganda.
Ito medyo hindi maganda ito sa tingin ko. Ito yung nagre-remit kay Akong na mga tao niya. Ganyan ang huli. Ganyan nakikita kung dinideliver nila eh. Pero okay pa rin. Wala siyang kuto. Kasi yung kuto napunta sa aso. Ayan, no? Yan. Yung inuli kagabi ito. Ito. Mayroon mo akong panlaro, yun. Ito na, kahit ito, panlaro to. Ito. Yan, ito. Pwede pa iklimahan lang to. Ayan. Oh, ayan. Ayan, pa yung Yan. Ayan. Turo mo. Yan. Ito, Oh. ayan. Kinan nyo. Magandang Tagalog. Hindi, sulang mo. Lumali. Lahat, nasulang mo kami sa isa. Uy. Uy, ito yun. Hindi mo makasulat. Ito galing. Hindi siya nakadapa. Likot. Saan ba yun? Saan natin? Saan na dumble dyan? Ano ito? Saan na? Ito. Wala. Wala rin dito siya. Okay na. Baka talagang wala talaga. Hindi mahina ito. Yan. Kailan na yung mahina, tatlo. Pero okay pa rin siya. Kumpara doon sa ibang gagamba nung ibang nagpaparating. Yan, ganda. Ayun na, sisingan na ako. Ito, siya. Oh, diyan mo ito. Ganda yan. Tayo tayo. Para mas may lugar tayo. Yan. Oh, gumagalaw na. Next. Nakataob to. Yan, maganda. Maganda latag nito, nakataob. Yun. Oh, Yun na. Gusto na. Nanginan eh. yan. Hindi rin eh. Yun doon, yung una doon. Marami doon, no? Ito, deliver to ngayon. Ewan ko kung nag-book na yung ano. Ang ganda oh. Maganda tayo. Hindi daw makakarating pa rin. Makakarating, paduda ka pa. Wala si Big Days dito. Sino ba yun? Sino yung Big Days na yun? Ano ba? Amazing ko ba yan? Si Big Dice. Wow! Big Dice. Nakasalubong kami, nasa harapan namin. Akala namin, ikaw sigaw ko na sigaw. Sige, para tingnan. Ano, ayan na. Bago. Putang na yan. Busy. Katawa mo. Habol pa namin. Pati bisikleta mo sabi niya kasi. Mos. Yun, no? Parang yun, sigasak mo, takagin mo. Kamanda. Kaya malapit na kay Tatay Mendo, dumiretso. Ay, hindi sigasak. Oh, lumabas pa kami. Bukas pa kami sa street eh. Sabi ko, ito na ako, pare yun. Buti na lang dumating kayo, malungkot na sana ako eh. Malulungkot. Wala si Viral. Si Dami Ebok. mo sila nakaparang sumakit daw. Kaya nga eh. Ano ba sumakit? Si Ebok naman, nilanggam yung ano niya. Nilanggam pa. Ilan na magalaban? 3, 4, 5. Okay lang yan, kahit nila. Dito pa rin. Solid na yun, dito. Benson, dapat dalawang gradas para maganda. Hmm? Dapat dalawang gradas. Anong ganda? Sabi natin kita Mendo. Sabihin natin naman pagdating tayo Mendo. Sabi sa atin yun. Wala pa, nagbibideo pa. Hindi, binasa na. Ha? Sabi niya 10, bago mag-10, nandito siya kausap kahapon eh. Ewan ko sa kanya, nag-bike din yun eh. Oo. Eh, hindi tayo malutuloy pag wala siya. Sabi nga, nangangarap kayo nito eh. Sa kanya timbangan eh. Eh na, i-bike natin, wala lang, pata tayo, puro pataas na gano'n.
Tayo naman. Munoz, tapos Ang lahat, nag-C5 di ano, kami. kahapon. Ayaw! Puta. Ano niya sa'yo Sabi madali? ko, laki ng ikot nyo. Sabi Sabi ko ko- magkalentong kayo eh. Sabi ko nga bro, parang ang laki na sobra. Santa Mesa. Oo. Baybayin mo lang yung ano ba yun? Ano ba yun tayo? Hindi, bala ko sana kung magkakalentong kami, magpapaura kami, dire-diretso Makati na labas. Lumayo pa kayo ng power pa kayo. Minsan, nagkiyapo na lang kayo. Kaya po eh, kaya po sana. Tapos kaliwa dire-diretso. Yun. Kiyapo. Kasi dati, sa San Juan, pinsang ko, Dito na lang, kami bro. pa kalentong. Mamaya, sabay kayo sa amin. Yun na lang, paglabas namin. Para pa Paglabas ano. namin. Mabike si Delby. Sabay kayo, hindi, sabay tayo. Para palabas pa kami. Umakindi sana kami, hindi trip sana kami mamaya. Magmakilig nga kami, hindi tayo nanginikot na. Bakit ahon doon eh? Oo, Bus puro battery ka. dito doon. Buti ka, dalawa pa kayo mabigat. Naginom pa kami, U-turn sa tulay, yung sabi, ano na yung, Ay, yung mataas doon. magkabila. Uy, balik tayo na inikutan. Bala pa tayo magbakin ni mamaya eh. Nag-aaya pa siya eh. Sana kami Hindi ba mamaya. yan talaga? Hindi, malolobat. Pahingahin natin. Hindi ko malolobat din yung natin. Ang ganda na pinapakita mo kagabi ah. Sabi ko, putang ina, magyari na naman kami nito ah. Putang na laki ng gas. Wala, luma naman to. Yung nakarang parating ko, wala akong nakuha ang gagamba ko eh. Yung galing sa'yo pa, Pinakyaw dalapan pa mo naman yan. yung isang bayan ko, sumali na sa isang Laki na nagagamba mo na naman. Sabi ko kunin mo lang. Malaki yan, Tagalog lang yan. Sampo Eh, lang hindi naman. lang, ibili mo sa akin yan. Saan? Ayan. Luma na yan, luma na yan. Lumang, ang laki naman. Mas malaki, maliit na madala. Hindi, kasi lumaki na siya eh, dalawang buwan eh. na pa. Sa akin naman kasi, Amoy tinapa pa. nauubos yung gabaw. Kasi binibili rin kasi mga manak na maglalabas sa akin. Binibili, hindi na tumatagal. Gusto bawas sa may lapag, nabibili na kagad yung mga manak. Tanong ako sa'yo, pagka-wholesale, ano yung alcohol? Kag kay Kanyete, magkano bigay sa'yo pagka-wholesale? Lahatan? Hindi, kunwari, TM. TM. Hindi, lahatan. Good to jumbo. 27 yata yun. 27 isa. Bilis na yan, pito lang pa. Kailan, isang dam piraso. Yung dati Lahatan, nga kung nung ilang gusto mo. 14 Kuwari, tayo eh. kuwari, 13, yung retail. Kano, mga 3,000 umabot. Maano pa tayo eh. Oo, ano pa yun, pa yun. 27. May sinusampu eh. Hindi, tatampo yun, pre. Hindi, kasi sinabi ko kasi Totoo niya katip ganito. kita. Ako Katip naman ko kasi, siya, may Scrabble character ko ko. kasi yun, Sabi ko ko ng karin taga-Indo rin. kasi kung May sabi magkakaroon na sa sa akin. kasi lipas na edad mo. Gusto mo, pre, pipili ka sila. Dapat sa'yo, 15 pa, nagpo-focus. Maganda naman selection niya. Magkano isa? Sandaan. Ah! 20 nagpas na yun eh. Ano na siya, ano? Ang timbang, abot ng 38. Ngayon, sabi niya, kailangan niya. Parang good size na rin to, OS. Payat siya. So ayan, napanood ninyo. Maganda naman siguro sa tingin ko. So hanggang sa muli, maraming salamat. What's up mga kabobels? Andito tayo ngayon sa Spider Tournament kila Spider Dog Season 5. At ito, shoutout sa inyo. Siyempre, don't forget to click, like, subscribe kay Tatay Mendo tsaka sa channel ko na rin, Bobbles TV. Yan. Okay, let's rock! Hi! Subscribe po kita Mindo. Like and share po. Bye!